Sagittarius, hi. Welcome to Mr. Queen PH. At ito ang inyong weekly reading for July 8 to 14, 2024. So if you are interested in private readings, meron tayong link sa description at sa pin comment. Pakacheck nyo na lang kung paano mag-book for a private reading. So let's see, Sag, what is your overall energy? The four ones. Wow. So this is a celebration. Maaring merong major events, a family, or within your your company, your business, your job, uh, may mga pagtitipon-tipon, no, ng maraming tao. Yung iba naman, this is uh, stability in your life, in your finances. Uh, some of you, maaaring meron kayong major celebration dahil may na-accomplish kayo sa bahay, no, yung mga goals nyo for your house. If you are into real estate, maaaring rin meron kang uh, mga makakapag-close ka ng mga deal, ng mga sales, no? So, something to be celebrated for. And then, your challenge is the Five of Cups. Okay, may pinagsisisihan ka rito. Bakit? Ano tong challenge na to? Hmm, okay. Maaring meron ka naging decision na pinagsisisihan mo. No? Pero actually, uh, meron naman tayong pagkakataon na isaayos yon No? Whatever that is. Okay, parang ikaw na nakakaalam niyan kung ano yung decision mo na yan. What is the opportunity? You have the Knight of Cups. Okay. Knight of Cups is an energy of a person na merong romantic interest sa'yo. Mm -mm. So, pwedeng may conflict dito sa person na to between you and this person. Pwede yung iba sa inyo you might be already in a relationship tapos biglang may taong ano uh, magpapakilig sa di ba parang mm -hmm. okay so let's see pwedeng um this is an opportunity for you to express your feelings your emotions to someone okay so your uh, blessing is the queen of swords ah okay so queen of swords energy is someone who's very lo ano, logical siya mag-isip. So, when it comes to making decisions, mas magiging practical ka sa decision making mo. ah uh, Kung baga, hindi ka, hindi magiging matagal or magiging madali lang para sa'yo yung mag-decide mag what's best for you. Some of you, meron ka ika-cut off na person sa buhay mo na the moment na i-cut off mo na siya, mas gaganda yung buhay mo. May mga ganun eh, di ba? Na-experience niya ba yan? Na kung kailan meron kayong cut off na tao sa buhay niyo, mas gumanda yung buhay niyo. May tipong may nawala sa buhay mo. In any way, in any form, no? Mas gumanda yung situation. Minsan kasi sila yung nagdadala ng negative energies around you. What is the four of wands? The six of coins. Ooh, some of you will receive uh, an ample amount of money no pwedeng meron kang marireceive na tulong galing sa iba or parang uh, uh, let's say award na ibibigay sa iyo na pera no uh, or may kasamang pera and i also see you helping others then pwedeng may tutulungan ka related sa bahay uh, Or I see someone helping you or binibigyan ka ng pera para may ipaayos ka sa bahay or may mapaganda ka sa bahay. It's like renovation. Mm -mm. Let's see. What is the Five of Cups? The neighbor of Cups. Oh, okay. Some of you, parang meron kayong pinagsisisihan. Hindi naman sa lahat, Satch, no? But it seems na meron kayong pinagsisisihan na relationship na parang... Uh, nagsisisi dahil hin, dahil masyado ka nagmadali. Tapos merong taong dumating sa buhay mo na parang siya yung mas gusto mo, hmm? de ba? Uh, yung iba naman sa inyo, it's about your your uh, yung inyong pangarap na meron kang nag, kumbaga nagsettle ka sa less pagdating sa pangarap mo na uy pwede na yun oo So ngayon, nagsisisi ka kasi mas merong mas magandang dumating na opportunity, hindi mo na siya makuha. 'Di ba? Oo. So example, um, let's say I don't know, kung well, bawa opportunity sa ibang bansa. Nagmamadali ka na makapagtrabaho sa ibang bansa. Let's say ang goal mo is makapag-work ka let's say sa Australia or sa Canada, western countries. Pero ah uh, matagal ka pang maghihintay. Kaya grinab mo muna yung opportunity, let's say, sa, sa Hong Kong, sa Taiwan, or local, no? So ngayon, nahirapan ka na na mag-decide dahil andyan na yung mas magandang opportunity. Uh, Siyempre, nasa sa'yo pa rin yan if you are willing to take that risk, di ba? What is the Knight of Cups? The Magician. Oh, I think mas ga gagawin mo to ng paraan. <laughs> Oo meron kang gagawa ng paraan, lalo na kung yun yung gusto mo talaga. Can be a relationship, a, a business, a career, a job na gusto mo. And I think, mas mag -e enjoy ka dyan, mas magiging masaya ka. What is the Queen of Swords? The Knight of Coins. Oh. This is an energy of our, someone who's stable, uh, chill na chill lang pagdating sa kanyang kaperahan, sa kanyang finances. So, I think uh merong kang bibitawan no merong kang bibitawan para i-grab yung mas alam mong deserve mo okay so just take whatever resonates kung ano man yan sa inyo kasi iba-iba yan yung iba sa relationship yan sa iba sa trabaho sa career sa business you have saturn in virgo in the sixth house yung iba sa inyo pay attention to your health okay uh maari kasing Medyo maging ano kayo, yung parang uh, careless na pwedeng mahawa kayo ng sakit, kung kanino, tapos maka-apekto sa productivity ninyo. You have Mercury in uh, Scorpio in the 8th house. Umiwas kayo sa mga tao na uh, laging sasabihin nila na sila'y laging tama. Kasi so, baka may ipilit sa inyo, no? Na siya yung tama pero ang totoo hindi naman. Or yung mga belief system, parang ano siya, uh, i-take it nyo yan as a red flag sa isang tao or or uh, someone that you will connect with. Whether sa relationship yan, sa business or sa trabaho na may ipipilit siyang ipagawa sa'yo na ayaw mo naman. Iwasan mo yan, that's a red flag you have the sun in cancer in the fourth house which is resourcefulness so i think no pagdating talaga sa bahay anything related to your home life family life meron kayong magagandang blessings na ma-achieve ma, ma dyan. uh, it's either hindi ikaw directly pwedeng parents mo kapatid mo pero somehow maapektuhan ka let's say uh, isang kamag-anak mo or right like, parents mo or kapatid mo nanalo sa loto so syempre may ambon ka diyan di ba bibigyan ka ng ano balato yung mga ganon. or merong magiging successful sa fa the, sa family it's either ikaw or a family member na uh, magkakaroon ng tulungan within the family so yung blessings maikakalat siya within the family so let's see what else sagittarius you have anchor and uh, ang anchor is about being successful no sa business kung ikaw ay may negosyo so pagpatuloy mo lang ginagawa mo sa business mo uh, ito ay magiging successful kumbaga ano eh alam mo as long as alam mo yung ginagawa mo kumbaga uh, alam mo yung direction na tatahakin mo whether sa trabaho mo yan sa business sa career or sa relationship you have a lady so this is an energy of uh, a female energy in your life a female figure uh you also have book so ang book kasi is about knowledge so i think there is someone in your life like a lady or a female figure babae na tutulong sa this can be someone na magsha ng knowledge niya expertise niya or someone who's supporting you para ma-achieve mo yung mga goals and dreams mo You also have lilies. This is about your ambition. Oo. So I think ito yung taong susuporta sa pangarap mo. You are you have someone who is very supportive of your goals, your dreams. And ikaw rin ganun ka rin sa iba, no? Na very much willing ka rin na suportahan, tulungan yung mga mahal mo sa buhay para ma-achieve rin nila yung pangarap nila. Uncover the deity within. Wow. So this is about Uh, taking care of yourself, having that power, stepping into your own power, Sagittarius. Kung baga, you will see kung gaano ka kalakas, kung gaano ka, ka confident, and you will you will showcase your talents, your skills, your abilities to the world, and people will recognize that. Okay? So that is your reading, Sagittarius. Thank you so much. Bye.